Okay, barkada mo to, nag-aaral kami sabay-sabay, group study. Okay, hindi puro ano yung pinag-uusapan namin, laging may sense. No? Hindi nila may jokean, pero halos palagi yung pinag-uusapan yung may sense. May patutunguhan. Tama? Okay. Ano gusto mong barkada? Yung matatalino o yung mga bukok? Alam niyo yung bukok? Okay. Mga school bukol. Alam niyo school bukol? Palabas yun dati ng mga estudyante na hindi nag-aaral. Okay? Sila Tito Vic and Joey yun. Kasi ano lang yung ano doon? Si Vic. Yung kunyaring matalino. Pero si may Escalera Brothers doon, si Tito Soto at saka si Joey De Leon. Okay? Mga bugok. Gusto niyo ba yung ganon? Okay, pipili tayo ng barkada natin. Eh paano? Kung ang barkada mo, pinakamalakas, pinakamatalino, pinakamayaman, ano ka na? Pogi. Pogi ka. Pogi ka lang nun. Okay? Saan ka ba barkada? Sa pinakamatalino, pinakamayaman, pinakamabait, or sa bugok? Pili ka ngayon, no? Kung bugok ka, gusto mo rin siyempre bugok yung kabarkada mo. Puro bugok yung pinag-uusapan niyo. Alam niyo ba yung bugok? Alam niyo yung bugok? Alam niyo yun? Pag nagbukas ka ng itlog, sira, anong amoy nun? Baho. Baho nun. No? Hindi mo makakain yun kasi bugok. Gusto mo ba ng ganun? Hindi. Okay. Ngayon, may isang tao dito, no? Yung kwento niya, siya ay anak ni Jacob. Paborito siyang anak. Binigyan siya ng coat na iba-iba yung kulay. Kinainggitan siya ng mga kapatid niya. Hanggang sa gusto siyang patayin. Actually, papatayin na siya, pero yung umalalang yung isa, no? Ayaw lang yung pinakapanganay nila. Huwag yung patayin niya. Lagyan niya lang dito para makuha ko mamaya sa isip-isip niya. Tapos yung isang kapatid niya, sige, wag na lang natin ito patayin. Wala tayong makukuha. Ibenta na lang natin siya. Binenta ngayon siya. No? Sa mga Ishmaelites. Na, binenta naman siya ng mga Ishmaelites sa Egyptian na ang pangalan ay Potiphar. Okay, ito na yung kwento. Okay? Babasa tayo. Okay? And Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down thither. Okay? Siya ay binili sa mga Ishmaelites ng isang prominenteng tao. Okay? Officer of Pharaoh. Okay? Pag mga officer niya, may kilala ba kayo dito ang officer? Yung mga nasa army? Pag general, malalakas yun. Mayayaman yun. Magaganda ang sasakyan nun. Di ba? Pagka mga lieutenant, may mga rango yun. Ito, may rango. Officer of Pharaoh. Okay? Yan ang bumili sa kanya. Okay? Sad news yun, di ba? Gusto nyo ba yun? Maging? Hindi katulong. Ano yun? Slave. Alipin. Alam niyo yung alipin? May karapatan ba yung alipin? Pag sinabi ng amo mo, tumalong ka dyan, tatalong ka. Pag sinabi ng amo mo, pumunta ka dyan, pupunta ka. Hindi ka pwede magsabi na, tinatamad ako, ayoko. Hindi yung parang magulang mo. Okay? Matindi yun. Okay? Pag hindi ka sumunod doon, patay ka. Okay? And the Lord was with Joseph. This is the first word. Makikita natin. Okay? Ang Panginoong Diyos daw ay na kay Joseph. Ibig sabihin siya ay mananampalataya. Siya ay tumanggap sa Panginoon. Tinanggap niya yung kaligtasan ng Panginoon. Kilala niya ang Panginoon. Kaya ang Panginoon ay nasa kanya. Okay? Sabi dyan. And the Lord was with Joseph and he was a prosperous man. Okay? Ano yung prosperous? Ano yung word na prosperous? A
Ano yung sabihin ng prosperous? Prosperous, iba yung prosperous, no? Okay. Yung prosperous, mayaman yun sa apoy. Prosperous, ibig sabihin siya ay prosperous man. Lahat ng ginagawa niya, mamaya papaliwanag yun dyan eh. Lahat ng ginagawa niya, pinagpapala ng Panginoon. Okay? Nagawa niya na ba yun? Nangyari na ba sa inyo yun? Pag may ginawa ka isang bagay, yun, napaka-buti ng bagay na ginawa mo yun ah. Okay? Prosperous man. And he was in the house of his master, the Egyptian. Okay? Okay, normally, ang mga alipin, hindi yun nandun sa bahay ng master. Okay, pero si Joseph, special siya. Nandun siya sa bahay ng kanyang master. Okay, pag nasa bahay ka ng master mo, close ka dun sa master mo, ibig sabihin, tama? Tama? Katulad dito si daddy, kunyan, nandito si daddy. Pag pinapapunta kayo dito ni daddy, pag kahit na wala, hindi Sabado, close ka kay daddy, ibig sabihin. Di ba? Kilala ka ni daddy, nagtitiwala sa'yo si daddy, ganun yun, di ba? Close kayo, ibig sabihin, meron kayong relasyon, magkaibigan kayo. Or, mas, maano pa doon, ano? Hindi yung slave lang na, walang pakialam sa'yo, mamatay ka dyan, wala kang pakialam sa'yo. Hindi ganun si Joseph, no? Bakit daw? Kasi nga, nasa kanya ang Panginoon. Okay, siya ay pinagpapala. Okay, basahin pa natin dito yung mga karakteristik ni Joseph. And his master saw that the Lord was with him. Okay? Alam natin na ang Panginoon ay nakay Joseph, pero yung master ni Joseph, alam na ang Panginoon ay nasa kanya. Okay? Paano yung nalalaman? Sinasabi lang ba yun? Hindi, minsan hindi mo kailangan sabihin na ikaw ay nasa Panginoon. Okay? Yung mga action mo, yung mga ginagawa mo, yung pananalita mo, di ba? Ano ba? Yung pagsunod mo, di ba? Makikita yun sa'yo, ay iba tong taong to. Okay? Pwede tong pagkatiwalaan. Ay, bugok to. Alam mo agad kung bugok eh, di ba? Sinungaling, hindi mapagkakatiwalaan, barumbado, naikipag-away, nagmumura, naglalasing, ang dami. Okay? Maraming mga list. Okay? Madali mo silang ma-differentiate. Tama? Ang barkada, alam mo kaagad, madali mo ma-differentiate. Kung magkakaroon ka ng barkada, alam mo kaagad, ay papasok pa lang yung tao na yun sa buhay mo, alam mo na kaagad kung i-re-reject mo siya or papapasokin mo siya. Tama? Okay, puro ang kwentuhan niya, puro lalaki, puro babae. Wala na. Laging bukang bibig. Di ba? Puro mundo. Di ba? Ang kanta ngayon, ganito eh. Mumurang ngayon yung mga kanta eh. Di ba? Pag nakarinig ka ng ganong kanta, parang na-off ka na kaagad eh. Kanta pa lang, talagang hindi na inaano, hindi na sinesensorize. Minumura. Tinakanta yung mura. Okay? Madali mong ma-differentiate, tama? Pero si Joseph, alam kaagad ng kanyang master na siya ay, ang Panginoon ay nasa kanya. Okay? Yan yung unang magandang karakteristik ni Joseph. Nalalaman, no? Pananalita niya, pagkilos niya, pagsunod niya, okay? And his master saw that the Lord was with him and that the Lord made all that he did to prosper in his hand. Lahat daw ng ginagawa ni Joseph, pinagpapala. O, sinabi ni Joseph, sige, magtanim tayo ng bigas. Ang daming maani. Ganon, ano? O, mag-alaga tayo ng hayo. Okay, pagawa natin to, maganda. Lahat ng ginagawa niya, maayos kasi ang Panginoon ay nasa kanya at siya ay sumusunod sa Panginoon. Okay, pwede bang nasa iyo ang Panginoon, hindi ka naman sumusunod sa Panginoon. Vice versa yun, pag nasa iyo ang Panginoon, dapat sumusunod ka sa Kanya. At mapapansin nyo ng ibang tao. Okay? Mag-differentiate ka nila.
Hindi ka na kagad nila maano, ay tara, magyayain niya yan si ano. Mag-inom man tayo. May mga di-differentiate ka na nila kagad, ay magyayain yan. Kasi hindi yan umiinom. Okay? Okay, nasa na tayo? And Joseph found grace in his sight, and he served him. Okay? Nabigyan ng pabor si Joseph kasi siya ay lingkod ng Panginoon. Nasa kanya ang Panginoon. Lahat ng ginagawa niya pinagpapala. Pag nakita ka ng boss mo, ng teacher mo, na tama lahat ng ginagawa mo, pagkakatiwalaan ka nun. Okay? Tandaan nyo. Okay? Mga magulang nyo, tama lahat ang desisyon nyo. Inutusan kayo, bumalik kayo, wala yung inutos sa inyo. Diba, paano kayo mapagkakatiwalaan? Nawala yung pera ng bit. Di ba? Paano ka mapagkakatiwalaan? Okay? Gagawin mong maigi ang isang bagay na inutos sa iyo. Okay? At sabi dyan, and he served him. Siya ay naglingkod sa kanyang master. Okay? Maganda yan, di ba? Ang paglilingkod ay napakabuti. Okay? Maglinis ka lang dyan ng pinggan, yan ay paglilingkod. Sumama ka sa soul winning, paglilingkod. Okay? Yung nakikinig kayo sa akin, paglilingkod din yan. Maging tapat lang kayo. No? Lalo na sa salita ng Panginoon. Okay? Lahat, maraming bagay ang pwede mong gawin na paglilingkod. Pagsunod sa magulang. Diba? Magandang paglilingkod yan. Okay? Isan pa tayo. And it came to pass from the time that he had made him overseer in his house and over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. Ang isang lugar, pinagpapala pag may mga Kristiyano doon na sumusunod sa Panginoon. Hindi yung Kristiyano lang na ano, wala lang. Okay? Kahit saan pumunta ang Kristiyano, sumusunod sa Panginoon, mapunta ka sa isang lugar, magiging pagpapala ka sa kanila. Okay, number one, syempre, isishare mo yung salita ng Panginoon, yung kabutihan ng Diyos na mabuting balita ng kaligtasan niya. Yan ang number one na pagpapala mo sa kanila. Kasi eternal yun. Walang katapusan. Tama? Ang kaligtasan, walang katapusan. Eternal nga yun. Walang hanggan. Tama? Yun yung pinaka-the best na pwede mo ibahagi sa ibang tao. Number one, yan ang pinakaunang-una. Number two, maraming pagpapala. No? Na pwede dito sa lupa, spiritual, di ba? Masishare mo yung iyong talent, di ba? Pag marunong kang mag-ukulele, mag-gitara, nasishare mo sa iba. Di ba? Pagkanta. Okay? Yung pagsasalita ng maayos, nasishare mo yun sa iba. Okay, nahihiya sila na magsalita sa'yo ng mga mura or masasamang salita, di ba? Pag nandungan, huwag tayo magsalita ng atang dito to. Di ba? Mapapansin tayo nito. Or pwede natin silang pagsabihan. Okay. Dumating daw ang panahon na siya ay naging overseer. Ano yung overseer? Tagapamahala. Okay? Sir, ano una siya ay alipin. Okay, pinagkatiwalaan siya. Hindi yung malaki kagad, no? Dahan-dahan yun. Okay, sa opisina, para maging manager ka, dadaan ka muna sa pinakamali. Mga mababang rank. Okay, hindi ka agad papagpasok na manager na ako. Muti na ako, ikaw may-ari ng umpanya. Okay, anak ni ano, kung sino man. Okay, dadaan ka muna sa pinakamababang rank yung laging inuutusan. Okay, ganun yun. Magtimpla kang kape, mag-service ka, ganun. Hindi nyo umpisa nun eh. Okay? Ngayon, pag nakikita nila na ikaw ay masunurin, okay, sa tamang paraan, tama, hindi ka susunod sa mga walang kakwenta-kwentang bagay, ha? Inuman tayo, pambayang kape, sumama ka sa amin. Nang sama doon. Hindi kailangan yun. Hindi yun kailangan sa trabaho mo.
Okay? Or mag-ano tayo, ganito, gumawa tayo, magdakaw tayo ng ganito. Hindi yun part ng trabaho mo. Okay? Sumunod ka sa mga bagay na dapat mo lang sundin. Nararapat. Okay? Napabagay dun sa... Kung ikaw palagi pinapagawa ng report, maganda yun kasi tatalino ka. Okay? Nahirap gawin yun, ikaw tagagawa lahat ng report. Okay? Kasi lahat yun, i-analyze mo bago magawa isang report. Alam nyo ba yun? Pag-iisipan mo, paano ko ba i-re-represent tong data na to? Okay? Okay, alam. Sino na nakapag-report sa inyo sa school? Okay? Madali ba mag-report? Mahirap, di ba? Kasi nga, i-analyze mo. No? Ikaw muna unang matututo bago yung ibigyan mo ng report. Okay, may iba, mga bata, pagandaan niyo kasi gagawa rin kayo nun. Kayo rin ay mag-re-report. Di ba? Okay? Yan. Mababang rank, pataas ng pataas hanggang siya ay naging manager. Overseer ng lahat ng pagmamay-ari ni Potiphar. Sabi dyan, rin naman ni Joseph. Okay, sabi dyan. In his house, and over all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for Joseph's sake. And the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field. Sa bahay at sa kanyang mga ari-arian pa. Sa kanyang, kung ano, meron man siyang lupain. Okay, lahat siya ang maya. Wow! Ang palad naman ni Joseph. Gusto mo maging si Joseph? Yan ang gusto dito, parang gusto maging si Joseph. Okay? Sarap ng ganang ano, di ba? Una, ala, papatayin ka na. Binenta ka, hindi mo alam kung anong mangyayari sa'yo. Pero, nagtiwala ka sa Panginoon. Okay, ang Panginoon ay nasa iyo. Okay? At ikaw ay pinagpapala. Okay? Eto na! Okay, pinagpapala ka na. Sabi dyan, and he left all that he had in Joseph's hand, and he knew not what he had, save the bread which he did eat. Ganun siya pinagkatiwalaan ni Potiphar, no? Yung alam na lang ni Potiphar, yung kinakain niya. Kasi sobrang tiwala niya na kay Joseph. Kasi nga pinagpapala siya. Sigurado, sitting pretty na lang ni Potiphar. Kasi nga, ang kanyang manager, ang nagmamanage ang kanyang lahat-lahat na ari-arian, ay si Joseph na. At sigurado siya na pinagpapala si Joseph. And Joseph was a godly person. Ito na ang problema ng mga pogi problems. And Joseph was a godly person. Siya ay may tsura, ang pogi, kasi ang tanay niya maganda eh. Yeah? Si Jacob din, guwapo. Di ba? Ang nanay ni Jacob, sino? Si Rachel, maganda. Okay? Yung tatay ni Jacob, guwapo rin. Kasi ang nanay nun si Rebecca, maganda. Kaya lahat yung lahi nila, maganda. Kaya, ang tatingin mo, magiging itsura ni Joseph, guwapo. Okay? Guwapo siya, godly person. Yan ang isa sa mga ano dyan eh. And well-favored siya ay magandang katawan. No? Ganun si Joseph, no? Pogi. Okay? Pinagpala si Joseph. Okay? And it came to pass, ito na ang problema ng pogi problems, and it came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph. Naku, nagustuhan siya, no? Asawa ng kanyang master na si Potiphar. Okay? And she said, lie with me. Okay? Sumiping daw siya doon sa asawa ni Potiphar. Yun ang sinabi. But he refused and said unto his master's wife, behold, my master wotteth not what is with me in the house. Hindi na alam ng master ko kung anong meron siya sa bahay na to. Okay? Sabi ni Joseph. And he had committed
committed all that he had to my hands. Lahat ng pamagmamay-ari niya, ibinigay na sa aking pamamahala. Okay? So sabi dyan, nasa na tayo? And he had committed, there is none greater in this house than I. Okay, alam na ni Joseph kung ano yung estado niya. Wala nang pinakamakapangyarihan dito sa bahay na to, kundi ako. Okay? Neither had he kept back anything from me but thee. Okay, kita nyo? Alam pa rin ni Joseph kung ano yung dapat niya pagmamayari o dapat niyang ginagalawan o dapat niyang minamanage. Sabi niya doon, lahat ng to, pinamanage na sa akin, pero liban sa iyo kasi ikaw ay asawa ni Potiphar. Hindi kita pwedeng pagmamayari. Alam ni Joseph yun, no? Mga lalaki, yung mga magkakaroon kayo ng girlfriend, hindi nyo pa yung pagmamayari. Gusto nyo pa lang silang maging pagmamayari. Pag pinakasalan nyo sila, sa kanya pa lang sila magiging pagmamayari. Tandaan nyo yun. Okay, mga babae, ganun din. Okay, yung mga kababian na yun, mabuti na lang, no? Sabi nga ni Ate Jamie kanina, buti na lang dito tayo, kinakasal pa yung mga tao, di ba? Masaya yung mga tao doon, ano? Kinakasal doon sa Libis. No? Sa Maynila, naku, wala nang kasalan, no? Lumalayas na lang yung mga kababaihan sa bahay nila. Sumasama na doon sa mga lalaki, nag-boyfriend nila. Wala nang ganun. Okay? Kaya kayo mga kababaihan, ingatan nyo yung piliin nyo maigi kung sino ang magiging inyong kabiyak o magiging asawa nyo. Pinapanalangin sa Panginoon nyo. Patuloy namin yung sinasabi sa inyo, di ba? Kasi hindi nyo pwedeng ibigay yung hindi sa kanila. Okay, tandaan nyo, pag binigay nyo yun, patay kayo. Goodbye. Hindi nyo dapat ibigay yun. Yung halik nyo, ibigay nyo yun sa mapapangasawa nyo. Okay? Halik pa lang yun. Lalo na yung inyong pagkababae. Hindi nyo pwedeng ibigay yun sa kanila. Okay, ingatan nyo yun. Kasi yun yung pinaka number one na ibibigay nyong regalo sa mapapangasawa nyo. Best gift ever yun sa mga lalaki. Tama? Ganon din yung mga lalaki. Best gift ever din yun nasa inyo. Yung inyong innocence. No? Hindi kayo palagi yung sinasabi ko nga, I love you kayo ng I love you. Sinong makita mo crush mo, I love you ka na agad. Okay? Ingatan nyo yung salita na yun. Okay? Ibigay nyo yun. I-cast nyo yun sa inyong mapapangasawa. Sa inyong asawa. Pag asawa nyo naman, huwag kayong atubili magsabi ng I love you. Kung kailan asawa mo na, hindi mo na tinasabihan ng I love you. Okay? Hindi ka na nagsasabi ng I love you sa asawa mo. Eh, yun nga yung dapat mong ibigyan ng salita na yun. Okay? Okay. Yan na. Ito na ang problema ni Joseph. Okay? Behold, my master, what is that? Sabi niya yan, hindi niya alam kung ano ng mga ari-arian meron siya. Kung ano man yun, pinagpala ng Panginoon. Liban lang sa'yo. Hindi kita pagmamayari o hindi kita pwedeng i-manage kasi asawa ka ni Potiphar. Hindi na-identify ni Joseph na yan ay hindi para i-manage niya. May mga bagay na ganun. Pag hindi mo na hawak yun, sakop yun, huwag mo nang pakialaman. Okay? Hindi ka palaging pakialamero. Okay? Alamin mo yung iyong boundaries. Alamin mo kung hanggang saan ka lang. Okay? Sabi yan, how then can I do this great wickedness and sin against God? Alam niya kung sino yung pag umoverboard siya doon sa kanyang desire. No? Siya ay mahulog sa ganong kasalanan. Anong mangyayari? Kanino siya nagkakasala?
Kanina siya magkakasala? Na number one sa Panginoon. Sabi dyan, no? Alam niya yung pinaka-higher authority niya. Okay? Sabi niyan, nagkakasala ako niyan sa Panginoon. Gagawin ko to. Can I do this great wickedness and sin against God? Magkakasala ba ako? Gagawin ko ba to? Okay? And it came to pass, as she spake to Joseph, day by day, araw-araw siyang tinitemp. Hirap nun sa mga kalalakihan. May kasabihan tayo na ano, no? Yung walang kwentang kasabihan ng mga kalalakihan, palay na ang lumalapit. Okay? Yan ang... Okay. Araw-araw pa! Day by day, that he hearkened not unto her to lie by her or to be with her. Ayaw niyang makasama yun kasi nga, yan ay tentasyon. Kahit kung natetempt ka na, mag-boyfriend, bata ka pa, mag-girlfriend, lumayo ka. Hindi palagi mo kausap sa text. Hindi yung laging kausap mo sa school. Layuan mo kasi hindi pa panahon. May panahon para dyan, huwag kayong magmadali. Okay? Hindi ko sinasabi huwag kayong mag-girlfriend, mag-boyfriend kasi normal yun sa atin. Okay, darating yung panahon, kailangan mo magkaroon ng relasyon, kailangan mo mag-build ng iyong pamilya. Mapababae ka, mapalalaki, pero may tamang panahon. Okay? There is a proper time. Okay? 16 ka pa lang, gusto mo nang umalis sa bahay nyo. Maglalayas ka na. Kaya mo na? Kala mo lang. Hindi madali ang buhay. Diba? Kuya Alan, di ba? Hindi madali ang buhay. Kala lang nila. Alam yan ang mga matatanda. Okay? Pagka na in love ka, in love po ka na. Okay? Sana tayo. And it came to pass about this time that Joseph went into the house to do his business, and there was none of the men of the house therewith. Naku, may isang araw na set up. Sinet up na siya. Walang katao-tao sa bahay nila. Eto na. And she caught him by his garment. Hinablot yung kanyang damit, saying, lie with me. And he left his garment in her hands and fled and got him out. Saling ni Joseph. Kaya anong ginawa ni Joseph? Tunay na matapang si Joseph. Kaano siya katapang? Tumakbo siya. He fled and run. He got him out. Umalis siya, lumabas siya. Kaya yan ang mga tunay na lalaki, hindi yung mga tunay na lalaki. Basta ganitong temptasyon, huwag niyong harapin. Hindi hinaharap yan. Yan ay tinatakbuhan. May mga bagay na hinaharap, may mga bagay na tinatakbuhan. At isa tong instance na to, pagbabae na yung naglalandi sa inyo, alam niyo na ang gagawin para maging malakas kayo, tumakbo kayo. Kasi sigurado, mahina tayo dyan. Okay? Kakaintindihan? Mga kalalakihan, anong gagawin? Ha? Tumakbo! Okay? And it came to pass, when she saw that he had left his garment in her hand, and was fled forth, that she called unto the men of her house, and spoke unto them, saying, see, he had brought in an Hebrew unto us to mock us. He came in unto me to lie with me and cried with a loud voice. And it came to pass when he heard that I lifted up my voice and cried that he left his garment with me and fled and got him out. And she lied up his garment by her until his Lord came home. Gumawa na ng kwento kasi nung alingan.
binaliktad yung kwento. Nako, bad news na naman yun, di ba? Pinagpala si Joseph sa bahay ng kanyang master, pinagkatiwala na sa kanya lahat, happy ending na eh! Kaso lang nga, may problema. Okay? Tayong mga Kristiyano, hindi tayo nakawala ng problema, normal yun, si Joseph nga eh. Pinagpapala ito ng Panginoon, ginagawa niya yung kalooban ng Panginoon, pero nandyan pa rin ang mga problema. Okay? Sabi sa Second Timothy. Natin, sahin ko na lang. Okay? Huwag niyong isipin na kung kayo ay na kay Kristo, wala kayong problema, walang ganun sa Bible. Okay? Hindi mawawala yung mga problema, walang ganun sa Bible. Ang mga Kristiyano, laging may problema, lalo na ang mga sumusunod kay Kristo. Sabi dito sa 2 Timothy 3:12, sabi dito, basahin ko na lang po, no? Ye and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Ulitin ko lang, ye and all that will live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Baliktad, di ba? Pag na kay Kristo ka na, wala na tayong problema, ganun ba? Hindi, di ba? Pagka, lalo na pag ikaw ay sumusunod sa kalooban ni Kristo, ikaw ay namumuhay na ayon sa kalooban niya, godly. In Christ Jesus, pag namumuhay ka ng tapat sa Panginoon, godly ka sa Panginoon, shall suffer persecution. Hindi, maybe, hindi ganun to. Hindi, pwede ganun mag-suffer. Hindi ganun. Shall suffer persecution. Madalas yan. No? Pagkatapat tayo, nakita natin yung classmate natin, nag-knockout. Anong gagawin mo? Kung tapat ka sa Panginoon, isusumbong mo siya, di ba? Patay ka ngayon, masusunto ka nun. Ba't ito sinumbong? Ha? Persecuted ka. Huwag niyo lapitan yan. Ano yan eh? Makapili yan eh. Nanunumbong. Lahat yan, ganun. Pagka ginagawa mo yung kalooban ng Panginoon, kung anong mali, nasabihin mo yun ay mali. Kung anong tama, nasabihin mo yun ay tama. Kaso minsan, madalas, yung tama ay masakit. Kasi ang mga tao, makasalanan. Okay? Madalas. Okay, nasa na tayo? Yan na, gumawa na ng ano, no? Hindi inalis doon na ano. Binarandra doon yung damit ni Joseph. Ito kasi, nagumawa na ng kwento, no? Patay na rin Joseph. And she spake unto him according to this word, saying, the Hebrew servant which thou hast brought unto us came in unto me to mock me. Okay? Baliktad na yung kwento. And it came to pass as I lifted up my voice and cried that he left his garment with me and fled out. Okay? Ba't naman gagawin ni Joseph yun? Yung isang ang sigaw lang nun. Di ba? Kung i-analyze mo to, wala lang. Talagang na-persecute lang si Joseph. Hindi siya nabigyan ng tamang ano? Hustisya. Walang hustisya. Totoo ba yung sinasabi mo? Eh, napakadali lang gawin ni Joseph talaga yun. Di ba? Siya nga yung nagmamanage ng lahat ng yun. At sa isang sigaw lang ng boss niyang babae, alam na agad yun. Di ba? And it came to pass when his master heard the words of his wife, siyempre asawa niya yun, which he spake unto him, saying, after this manner did thy servant to me, that his wrath was kindled. Galit na galit ngayon yung si Potiphar kay Joseph. And Joseph's master took him, ang maganda kay Joseph, hindi niya tinakbuhan. No? Wala siya tinakbuhan. Nandun pa rin siya eh.
nakikita nyo na kinukuha siya eh. Nandun pa rin siya, hindi siya tumakbo. Kasi pag wala kang kasalanan, huwag kang tatakbo. Kasi pag tumakbo ka, ikaw yung may kasalanan nun. Parang sinabi mo na ako yung may kasalanan. Pag nakagawa ka ng mali, yun doon, salubungin mo yun. Okay? Kung nagkamali ka talaga, humingi ka ng tawad. Pero kung hindi ka nagkamali, huwag ka hingi ng tawad. Tama? Kung hindi ka nagkamali lang mo, kasalubungin mo. Okay? Ang ganda kay Joseph, ganun eh. Ganun ang ano niya eh. Ay, hindi ko naman kasalanan, wala naman talaga akong kasalanan eh. Eh, nandito ako. And put him in the prison, a place where the king's prisoner were bound. And he was there in the prison. Pinagpapatayin, binenta, pinagpala ng Panginoon. Okay na eh. Pogi problems. Saan napunta? Kulungan. Pababa ng pababa. Ano dati kay Potiphar lang, servant mo. Medyo maayos pa yung master mo kasi mayaman yun. Ngayon dito, kulungan na. Sino nakulong sa inyo? Sa CIA, sino nakulong? May nakulong na dito sa CIA. Rating hirapin, nakulong sa CIA. Diba ang hirap nun? CIA pa lang yun ha. Eh paano kung totoong kulungan? Si Joseph nakulong. Sa kasalanan hindi niya ginawa. Okay? Ito na naman. Siyempre, ang Panginoon nasa kanya eh. Ang ganda. Ito maganda ka sa Panginoon. Hindi tayo niya, okay, papabayaan. Pag nasa iyo ang Panginoon, ikaw ay nasa Panginoon, papabayaan ka ba ng Panginoon? I will never leave you nor forsake you, sabi ng Panginoon. But the Lord was with Joseph. Yan na yung pangalawang verb sa umpisa. Sa verse 2 at sa verse 21, sabi dyan, but the Lord was with Joseph and showed him mercy and gave him favor in the sight of the keeper of the prison. Yung nagbabantay doon, binigyan uli siya ng papel kasi napakabuting tao ni Joseph eh. Alam mo yun, kita mo yun sa isang tao. Kung yun ay nagsisinungaling, kung yun ay hindi mabuting impluensya sa'yo, kung yun ay mabuting tao, kung yun ay maganda ang intention sa'yo, malalaman mo yun, huwag ka lang magbubulag-bulagan. Tama? Sabi dyan, and give him favor in the sight of the keeper of the prison, and the keeper of the prison committed to Joseph's hand all the prisoner that were in the prison. Siya ngayon yung naging ang tawag doon sa ano, mayor sa prison. Alam niyo yung mayor, pinaka-boss sa prison siya ay ano rin, prisoner din, pero siya yung pinaka-mataas doon. Yung parang mga ano yun doon, parang mga boss yun sa prisoner. Pag sinabi yun, si mayor. Nang umahawi yung daan nun, pagkadaraan yung mga mayor daan, di ba? Mga big boss yun. Sadness lang dito sa atin, ano? Yung mga ganun, naka-aircon yung mga kulungan nun. Okay? Pero si Joseph, pinagkatiwalaan siya kasi mabuti ang kanyang kalooban. Yan, no? Joseph had all the prisoners that were in the prison and whatsoever they did there, he was the doer of it. Pasimuno, trendsetter. Si Joseph. Okay? Hindi kayo yung pasimuno ng kakulitan, pasimuno ng kaguluhan, pasimuno ng ingay. Si Joseph, pasimuno ng katahimikan, pasimuno siya ng kaayusan, pasimuno siya, ganun siya. No? Kung yung pagkain nila dati doon, medyo hindi maayos, nung, siguro nandun na si Joseph, masarap na yung kinakain nila. Di ba? Naman masarap kainin? Fried chicken? Okay? Kung tuyo sila araw-araw doon, kayo naging fried chicken natin ko to. Joke lang yan. Ibigyan ko lang ng kulay yung kwento natin. Pero, sabi dyan, he was the doer of it. Okay? Passing muno. The keeper of the prison looked
not to anything that was under his hand. Ito na naman, pinagkatiwala na naman kay Joseph. Hindi niya na tinitingnan kung ano yung nasa kamay daw niya. Yung keeper of the prison, because the Lord was with him, and that which he did, the Lord made it to prosper. Pinagpapala ng Panginoon. Yung sitwasyon mo kahit na hindi ka pala-pala, pero nagtitiwala ka sa Panginoon, sabi doon, the Lord made it to prosper. Gusto nyo ba yun? Lahat ng gagawin nyo, pinagpapala ng Panginoon. Okay? Kahit ayaw mo na maging presidente ng klase mo, ikaw pa rin ang presidente. Kasi alam ng teacher mo at sa mga classmate mo, yung ginagawa mo ay pinagpapala ng Panginoon. Totoo yan. Okay? Kahit ayaw mo na sa isang activity, ayaw ko nang gawin yan. Ikaw pa rin, yung ay, si anong, ano yan. Pag magaling yan dyan. Okay? Kasi, pinagpapala ng Panginoon kung ano yung ginagawa ng kamay mo. Okay? Magtanim, maggawa ng mga bagay, maggawa ng mga muebles, katulad ito, gawa ni daddy, pinagpapala ito ng Panginoon. Marami na kung ano dito, no? Umampas dito. No? Amerikano. Mga Amerikano nang umampas nito. Kasi pinagpapala ng Panginoon yung lahat ng mga bagay na ginagawa ng Kristiyano na sumusunod sa Kanya. Okay? Tapusin ko lang sa isang verse. Philippians. May ilang minuto na tayo? 42. Okay. Nakuha niyo ba? Philippians. Sabi dito, si Joseph, hindi siya takot eh. Bakit? Kita niyo pa paano niya hinaharap yung mga problema. May isang tao rin sa New Testament, hindi rin siya takot. Bakit hindi siya takot? Sabi ni Paul dito sa Philippians 1:21, "For me to live is Christ, and to die is gain." Pagkatunay na Kristiyano ka, nanampalataya ka sa Panginoon, ang mabuhay ay kay Kristo, ang mamatay ay pakinabang. Lalo na ang Panginoon, wala siya, hindi siya nag-regard sa kanyang buhay. Gumawa siya ng mali, nagpagaling ng bulag, pipit, bingi, pilay, sinapian na masamang spirito. Okay? Nagugutom, pinakain niya 4,000-5,000, patay, binuhay niya. Imbis na sambahin siya ng panahon nila. Okay. Kung ngayon yun, ako, social media natin, okay, ilang million views na yun. Yung ginawa ng Panginoon, siguro siya pinakamataas na social media influencer. Pero, lahat ng ginawa ng Panginoon na walang kapuluhan sa mga tao. Kasi imbis na sambahin siya, bigyan siya ng koronang ginto. Binigay sa kanya, koronang tinik. Pinahirapan, binubo. Pero hinarap ng Panginoon kasi ayaw ng Panginoon na tayo ang magbayad ng kaparusahan. Okay. May parallel sa buhay ni Joseph at sa buhay ng Panginoon. Hinaharap natin lahat ng mga problema. May problema tayo ngayon, harapin natin. Nasa atin ang Panginoon. Kung nasa masamang sitwasyon tayo, huwag tayong mawala ng pag-asa. Okay? Kasi kung ang buhay natin ay nasa Panginoon, ang Panginoon ay nasa atin, tayo nasa Panginoon, ang Panginoon nasa atin, sino pang
kalaban sa atin, who will be against us? Who are to me to live is Christ, and to die is gain. Wala nang victory na tayo eh. Huwag lang tayong mamuhay nang hindi tayo victorious, hindi tayo, hindi, talunan tayo, manalo tayo eh. Blessed tayo, ganda ng t-shirt ni blessed. Okay. Pinagpala tayo, nasa atin si Kristo. The Lord was with him. Okay, tayo po'y manalangin. Panginoon, maraming salamat po muli, Panginoon, sa araw na to. Salamat, Panginoon, sa script, salita, sa buhay ni Joseph, kung paano, Panginoon, kayo gumawa sa kanyang buhay. Panginoon. Salamat, Panginoon, sa kabutihan niya. Sabi niyo, Panginoon, hindi kami iwan o pababayaan. Hindi kami palagi nasa maayos na sitwasyon. Pero, Panginoon, kayo ang aming Diyos, kayo ang aming shield, kayo ang aming katapagligtas, kayo ang aming tanggulan. Salamat pong muli, Panginoon, sa hapong ito. Panginoon, mag-ingat sa amin sa aming pag-iwahiwalay ng pag-uwi. Ganun, salamat, Panginoon, sa merienda. Pinagkaloob mo, Panginoon, ang kalakasan ko sa amin. Salamat pong muli sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Amen.